Hello guys! Kumusta po kayong lahat? Andito na naman po tayo sa kusina ni CJ. Ngayon ay gagawa tayo ng Arabic bread. Napakasarap po ng Arabic bread. Ito po yung palagi naming binibili minsan sa tindahan. Cup na harina. Ngayon guys ay libit po muna natin siya. Kung 1/4 na yeast, 1/4 ayan, 1/4 na teaspoon ayan guys, and 1/4 na cup na sugar ayan guys, and 1/4 na cup na water ayan guys. Ngayon ang gagawin ko po dito ay iaano natin siya, i-mix, and then ilalagay ko dito sa harina. Ayan guys. Guys, ngayon ay halukayin natin siya. Haluin natin. Ngayon guys, yung harina lagyan natin konting asin. Ayan guys. Then haluin natin. Ayan po. Ngayon guys, ang gagawin natin ay imimix po ito. Ayan guys, imimix siya. Ayan guys, imimix po natin siya. Ngayon guys, ay pahiran ko po siya ng konting oil. Ayan guys. Arabic bread. Yan guys, oh. Guys, ayan po siya. Ayan, ilibit po natin siya ng 1 hour. Yan guys. Ngayon guys, ibabalot na natin ng towel. Ayan guys. Balot po muna natin siya ng towel. 2 hours later. Guys, nakatatlo na tayo. Ayan guys. Ayan guys, isa na lang po siya. Ayan guys. Ayan guys, so ayan guys, last na to. Tapos na tayo ngayon. Ayan guys, tapos na po. Tapos na ngayon ay lutuin na natin. Ayan guys, nakagawa po tayo ng Arabic bread. Ayan guys. Ayan siya. Arabic bread. Guys, ayan na po, mainit na yung kawali. Salang na natin yung Arabic bread. Ayan guys. Guys, ayan na po. Ay, malapit na siyang maluto. Baka luto na. Ayan guys, balik na rin natin. Ayan. Ayan ang kubos. Guys, ayan po, luto na siguro siya. Ayan yung kubos.
Ayan guys. Medyo ano pa siya. Ayan guys, so umaalsa na siya. Guys, ngayon po, isunod na naman natin yung isa. Ayan guys. Ayan guys. Ayan po. Ayan natin siya. Ayan. Umahapaw. Umaabok na siya. Nagtabingi dito kasi inano ko siya, naipit siya, tinanggal ko na. Yan guys. Ayan na guys. Umabok na siya. Umabok na ang kubos. Ayan guys, ang laki niya. Ayan guys, pagluto na siya, bali ano po siya, makapal yan eh. Pag binuksan mong ganon, pag humiwalay yung sa ano niya, luto na sa loob. Katulad nito guys, oh. Ayan siya. Pero sa baba, hindi pa yan luto. Ayan guys. Guys, ayan, baliktarin na natin siya. Ayun, luto na. Ang kubos na gawa ni CJ. Arabic bread. Ayan guys. Napakasarap po nito. Ayan. Itong size lang. Mabubusog agad. Guys, ngayon ay isa na lang. Ayan. Luto na yung baba niya. Ayan guys. Siya guys. Ayan na po siya. Ayan na ang kubos na gawa ni CJ. Ayan guys. Arabic bread. Ayan po. Ayan siya guys. Mainit siya. Ayan po. Ayan yung harap niya. Guys, ayan na guys yung Arabic bread na ginawa ni CJ. Ayan guys, maraming salamat po sa walang sawang suporta sa aking channel at sa inyong panonood sa mga video ko. Maraming salamat po. Sa muli guys, see you on my next vlog. God bless. Bye!